Sino po ba ang dapat mangolekta doon sa iaalay po natin doon sa Panginoong Diyos para kalulugdan po ito? Sa Old Testament, tinatanggap po ito ng pari. Sa New Testament, meron din pong pari sa linyada po. Sa linya po ni Melchizedek. Sino po yun? Ang Panginoong Hesukristo. Hebrews chapter 3 verse 1 and Hebrews chapter 7 verse 26. So, ibig pong sabihin, ang Panginoong Hesukristo na galing sa linyada po, sa linya po ni Melchizedek. So makikita po natin, meron po siyang karapatan tumanggap. Yung mga pari po na linyada po ni Melchizedek, meron po silang karapatan na tumanggap sa mga abuloy po natin na iaalay po natin doon sa templo o iaalay po natin sa bahay-sambahan. Para at least ang pinakarason bakit po tayo magbibigay o bakit po magbibigay ng tinatawag na donasyon or abuloy doon sa templo para meron pong pagkain yung tinatawag na templo. So ibig sabihin, meron pong tinatawag na support. Meron pong support kumbaga. So ngayon, mga pari sa Old Testament ang tumatanggap ng tinatawag na ikapo. Sa New Testament, may karapatan po ba ang mga pari? Yes. Bakit po? Kasi kahit na si Melchizedek, kumobra po siya ng ikapo doon kay Abraham. Kahit hindi po siya sa linya po ni Melchizedek. So, Levi pala. Si Melchizedek, meron po siya karapatan kasi pari po siya eh. And ang Panginoong Jesucristo galing kay Melchizedek. So, ibig sabihin, yung mga pari galing sa ating Panginoong Jesucristo, meron po silang tinatawag na meron po silang tinatawag na karapatang tumanggap ng abuloy po natin o yung mga donasyon po natin para sa bahay-sambahan. The rest of that, sa harap po ng Panginoong Diyos, kahit milyon pa yung ibibigay ninyo sa mga pastoy ninyo, hindi po yan kalulugdan ng Panginoong Diyos. Bakit? Kasi parang pagnanakaw po yan eh. Bakit po parang magnanakaw? Bakit po? Kasi yung binibigyan po ninyo, wala po yung karapatan mangolekta sa ngalan ng Panginoong Diyos. Wala po yung karapatan. Hindi po yan isinugo. Bakit po? Kasi sumulpot lang 15th century hanggang 20th century. Sumulpot lang eh. Sabi niya, daghang gyud mailad din mo bro. Ako, marami akong malin lang. Nasa loob po ako ng totoong iglesia pagkatapos ako yung manlilin lang. Ay mali po kayo. Ang manlilin lang po rito, yung mga pastoy po ninyo. Bakit po? Kasi nangongolekta ng abuloy, nangongolekta ng mga i-offer po niyo sana sa Panginoong Diyos, pero wala naman po silang karapatang mangolekta. Diba? Magnanakaw sa harap po ng Panginoong Diyos, magnanakaw po yan. Pag nanakaw po yan yung mga action po nila na nangongolekta po sila sa mga bagay na wala po silang karapatang mangolekta. Pagkatapos tatakutin pa nila yung mga membro po nila. O again, another case na naman po yan, extortion. Sir Joseph Villamor, sabi niya, ego na jud kagalimbong sa mga tao. Ako pang sinasabihan yung galimbong o nalinlang. Ayon sa banal na kasulatan, ang merong karapatang mangolekta ng handog para po sa Diyos, mga pari, hindi po mga pastoy. Hindi po. Panlilin lang po ba yan? Palin lang po ba yan sa inyo, Mr. Villamor? Ay talagang nabubulagan po kayo, binubulag po kayo ng demonyo. Didipinsahan nyo lang po yung mga pastoy po ninyo. Wala pong karapatan yung mga pastoy po ninyo. Ninanakawan po nila ang Panginoong Diyos na sana yung mga abuloy po ninyo, yung mga handog po ninyo, para yan sa iglesyang totoo. Diyan po ikalulugod ng Diyos po yan eh. Na ang mga handog po natin, ibibigay po natin doon sa kanyang templo. Nasa ngayon na panahon, ang totoong templo ng Panginoong Diyos ay ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Pagkatapos, so ibig sabihin, kung magbibigay ka ng handog na hindi naman doon sa templo ng Panginoong Diyos, ay hindi mo yan sa Diyos ibinibigay. Ibinibigay mo yan doon sa mga pastoy po ninyo. So, ibig sabihin, naging nag-Diyos-Diyusan po kayo. Dinidiyos nyo po yung mga pastoy po ninyo. Instead po yung mga handog po ninyo para doon sa Diyos at ibigay nyo po sa templo ng Panginoong Diyos, ibinibigay nyo po sa mga taong walang karapatang mangolekta ng tinatawag ng mga handog para sa Diyos. Pagnanakaw po yan. At ginagawa po ninyong Diyos-Diyusan po yung mga pastoy po ninyo. Instead of maniniwala po kayo doon sa iglesyang itinatag ni Kristo, doon po kayo naniniwala sa mga pastoy po ninyo na dadalhin po kayo patungo doon sa impyerno.
Kare, diyan na. Nag-ingon diri sa Marcos 9, versikulo 38, kutob 39, nag-ingon diri. Si Juan miingon kaniya, magtutudlo, nakakita kami tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan o gibadlong namo siya kay dili man siya kauban nato. 39. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i kay walay tao nga paghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig daotan mahitungod kanako. Sa 40, kay ang dili batok kanato dapig kanato. 41, timan-in ninyo kini ang mopainom kaninyong tubig tungod kay mga sakop man kamo ni Kristo makadawat kayod og ganti. Balik ka na itong 41, no? Balik ka na itong 41, gwapo itong 41, sige daw. Kay ang dili... Ningon sa 41, timan-in ninyo kini ang mopainom, dili sakop sa inyong simbahan. 40 rather. 40. Kay ang dili batok kanato dapig kanato. 41. Timan-in ninyo kini ang mopainom kaninyong tubig tungod kay mga sakop man kamo ni Kristo makadawat gayud og ganti. Relihiyon nila. Relihiyon kay nang sabot ya, dili pa na relihiyon ang pasabot. Yes. Ono Timoteo 3 bersikulo 16, ingon ni San Pablo, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Pati sa grasya. Sayop. Sayop kita, Brad. Sayop San Pablo? Kristo. Relihiyon ng Kristo. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Balik ko na ko pagkontrol ko rin tayo, no? Diba? Katawag ko siya nung gikot nga sentas ba? Tama mang giingon na ganun sa Kristo. Diba ha? Tama man. Ang inyo man gi-connect ninyo ko galingon. Huwag yung pinabasa din ng UPC. Wala. Number 2. Ingon si Kristo, ayaw sila pagdidi kay dili sila makahimo pagpasipala nako sa laing tawag ka ng words kay gigamit man nila akong ngalan. Pero ang pangutana, niingon ba sa tinuod siya? Tinuod to mao mga tawhana? Basahan na ng 7:21-23. Same gihapon na nagwali. San Mateo 7:21-23. Ako tiwasan na yung Brad. Dali ra. Dali. Santiago 1. Dali ra. Humno na Santiago 1:27. Nagingon dere. Alang sa Dios nga amahan. Amahan ha. Ang putli og matuod nga tinuohan mao ang pag-atiman sa mga ilo og mga byuda sa ilang kalisod og ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kagalingon sa kangilad sa kalibutan. Daghan kayo mga Katoliko, kangilad kayo. Mali ka. Ngano man ang Katoliko wa ba mo kabalong ang Katoliko mao ang naay pinakadako nga charitable institution sa tibuok kalibutan. Diyan ang taka. No. Buto unang tao Brad, ang Katoliko maayong mga binuhatan. Tipa. Kay kung tinuod pa na nga Diyos ang inyong simba, Diyos ang inyong alakaran, makita ang inyong mga maayong buhat. O sa man ang Diyos, di ba matarong? Ang Diyos matarong. So ang buti pa sa ikaw kung ikaw na nakadaan sa Ginoo, kasi mong gituuhan nga Diyos, matarong ang Diyos, di ba? So ang buti pasabot na sir, ang ipasangin lang ninyo sa mga ayo, sa mga tawag ini mga nagbuhat og daotan nga mga Katoliko ang Katoliko? Mo ba na ibot niyo pasabot? Kasagaran mga Katoliko. Kasagaran mga Katoliko. Sa dihang si Judas naghudas, si Kristo yung pasangin lang nga naghudas siya. Kita yung pare nino. Sige mo pare, ano yung pare? Kasi isa ba? Ang imong tawag lang gipunting kay tungod kina mga Katoliko nga nagpabadlong Katoliko imong pasangin lang tungod na sa Katoliko. Sa dihang si Judas naghudas, si Kristo yung pasangin lang nga naghudas. Sir. Sa dihang si Judas naghudas, sir. Kinsa imong pasangin lang nga nahimo siyang Judas? Ang gidawat din ninyo si Judas. Dili ba? Biblical man to sir. Biblical ta ba? Biblical. Sa dihang si Judas naghudas, si Kristo imong pasangin lang nga naghudas siya? Si Judas. Lagi. Sa dihang naghudas ba siya ba? Naghudas man sa kang Kristo, di ba? Sa dihang naghudas siya, si Kristo imong pasangin lang kay naghudas siya. Si Judas.
Nalibog mo Kulang. ba? Ano ba? Ang inyong Kulang logic mga magod, Sir pagtuon mo Ali, sir. doon. Sir, Kulang ang mag- logic magod sa ringon na dili ay may pagtuo sa udas. Ha? Ang logic Kulang. ni Sir Ingon ano? Dili. Kaya kung ang pagtuo pa ni Judas, dili mabuhat na ang gibuhat ni Judas kang Hesus. Okay. Sige, dito ako ang udas kang Satanas ta. Si Satanas na pagtuo, nagkurog pa gani. Sa sabihan na himong Satanas sa Satanas ang Dios iyong pasanginlan nga nahimo sa Satanas. Satanas. Ano si Satanas dili oy? Sabihan na himo siyang Satanas ba? Ang Dios ba iyong pasanginlan kay himo sa Satanas? Satanas. Dili ang Diyos po'y pasingilan nimo. Maupod na simbahang Katoliko. Na ang mga padlungon simbahang Katoliko, di pwede Katoliko may pasanginlan. Patanan ako. Kinsa may inyong